shout out. Hindi kita nakita ng live. Kasi thank you, Sisi, sa patamsak. Salamat ng coach sa paharang. Nandito ako sa iyong bahay. Parang walang momo today. Buti pa sa Ma'am Puching. Ang daming momo kanina. Ang daming bisita. Nakita ko kanina nasa 300 plus ata yun. Dahil ang tibok ng puso natin iisa, nararamdaman. Manay Gams, mega love sarap. Ang dami mo rin momo kagabi. Magandang hapon din sa iyo, Manay Gabs.
Tati. Big love shout out for Tati. Big love shout out Sir Tati. Thank you so much. Thank you very much.
Iyo. Dos mil ito?
Thank you, 5 million viewers. Mega love shout out. Thank you so much, guys. Sir Tati, thank you. Sino pa ba yun? Sir Tati, thank you for staying. Thank you so much. I'm about to end my live. Thank you so much, guys. Thank you, Sir Tati. Bye. Bye, everyone.